IFM News. Police Report. Impanamnama ti Police Regional Office 1 babaen ken Police Brigadier General Dindo Reyes ken dagiti adda iti Provincial Peace and Order Council nga agbalin nga insurgency free iti probinsya. Iti panagtarip nung anaanga iti provincial capital nga Dolwan ni Governor Cecilia Araneta Marcos ket itoy ket nabayagen anatalged iti probinsya nga Ilocos Norte. Sa nakagaang programa ngayon lang, katatapos lang natin, nagkaroon tayo ng activity tungkol sa state of stable peace and internal security ng buong Ilocos Norte. Napakaganda ng pakinggan at ito ay madadama natin dito sa buong lalawigan dahil may kapayapaan at kasiguruhan sa buong probinsya. Ditoy nga indalwan pa iti gobernador ti panagperma iti resolution number 1 series of 2026 when a resolution reaffirming the state of stable internal peace and security in the province of Ilocos Norte. Kabayatan na imbatad ni Police Brigadier General Reyes nga dada akaming ti Provincial Peace and Order Council amang tagben ti urnos rin na kental na iti Ilocos Norte. Siyempre yung koordinasyon ng bawat law enforcement units dito sa probinsya at ang pakikipagtulungan ng mamamayan. Hindi lang ito kaya ng ating pambansang pulisya, kundi yung pakikipag-coordinate natin sa mamamayan. Nagsusuporta dito ang mga mamamayan para maging mapayapa ang ating probinsya. Kabayatan na nag-thumbs up ni Governor Marcos idi nga imbaga ti Regional Director ti DILG nga agnanayon kumanda ito apan nagsuportar ti PGIN ti urnos linak kental na iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.